LCE17 tong charger ko. Pero nung tinignan ko naman yung battery pack ko, LPE17. Same naman sila. Merong strap talaga na yung nilalagay dito sa neck na ganyan na Canon. But I don't want to use that one. So, ito yung gusto kong gamitin. This is parang hand sling siya. Parang parehas sila, oh. Ito yung Huawei Nova 3i. Tapos, ito naman yung Realme C2. Yan. Hey everyone! Welcome back to another vlog! Kakagaling na naman po natin duty. Napaaga po ang pag-uwi ko. Hindi na ako nag-overtime kasi pupunta ako ng Puzurubio. But before I go there, I just want to share guys yung na-shopping na naman po natin sa Lazada. Namili ako ng, super zoom, ayan. Namili po ako ng mga something from Lazada. Accessories siya para dito sa ating camera. Para may extra tayong mga magamit, tsaka pang, basta, pa-explain ko sa inyo mamaya. So, without any further ado, let's open na tong mga bags na to para mawala na yung mga basura dito sa bahay. Alright, so buksan natin tong mga to. Kasi guys, may pupuntahan kasi ako ngayon, tsaka medyo nahirapan ako sa battery kasi mabilis tong malobat tong camera. Parang mga ilang minutes lang. Parang pag dire-diretso ako mag-film, hindi, alam mo yun, hindi ako mag-aantay na naman para mag-charge siya. So, charge yung pinag-uusapan pero iba yung binuksan. Ito, buksan ko lang muna to. Ito yun yung bumili ako ng extra na battery. Wow! Super duper highly packed with bubble wraps. I really appreciate yung mga online shops na hindi nagtitipid sa bubble wrap pagdating sa mga electronics, mga, alam mo yun, yung mga delicate na mga product, yung alam mong masisira. Alam nyo ba guys, kapag sa mga online shop, alam mo, gusto ko sana ma-reuse din nila tong mga bubble wraps kasi ang dami. Ito pa lang guys ha, o diba, ang haba na. Meron pa ulit. Ito guys, yung brand na Dura Pro, ayan siya. My battery is LPE17 kung hindi ako nagkakamatli. Ayan, ayan, LPE17 yung nakalagay. So, sakto naman ata siya sa battery ko. Ito, LCE17 tong charger ko. Pero nung tinignan ko naman yung battery pack ko, LPE17. Same naman sila. Ayan. Tapos, ito pa. Ito yung original na charger ko, guys. Tapos, meron pa isa dito. Dalawa to eh. Ayan. May mas mura, nakalagay kasi doon, nung nag-search ako ng M6 battery, may nagpakita, kaso, buti na lang nag-message ako sa kasi sinisigurado ko na it is compatible for Canon M6, ganyan. Tapos sabi nung please check daw yung original battery pack ko kung anong number. So yun, tinignan ko, LPE17 nga yung akin. Tapos meron siyang charger dito guys. Ito pang dalawahan siya. Kaya medyo nagustuhan ko din tong na to. Tong battery charger na to. Kasi pwede siyang isaksak sa power bank. So, kung nagta-travel, ganun, may extra battery ka na dalawa. May ang tawag nito, pwede ka pang magsaksak sa power bank. Kasi ito, yun nga lang, wala siyang saksakan. Diba, madami naman akong extra dyan na mga saksakan. Ayan, ganito siya. Or parang yung charger lang naman to ng Android. Ayan, parang charger lang siya ng Android, guys. So, you can just charge. Ayan. Ito yung, ang tawag nito, sa power bank. But, sabi kasi ng mga ibang reviews, ito daw, hindi mo daw siya ma-charge sa ibang charger. Like the original charger. Tapos, yung charger, hindi mo rin daw ma-charge yung original na Canon. Kasi ito nga ibang brand siya. Para may extra battery nga kasi madali siyang malubat. Parang kahapon nung nag-vlog ako, nung intro ko palang lobat na pala. Next naman guys, ito yung medyo kinakabahan ako na purchase ko kasi madaming ang fake na mga memory card. So I got a SanDisk Ultra. Wait, let me open first. Ito din, naka-bubble wrap din siya. Ala! Wala siyang, sabi meron siyang kasama na na reader. Saan yung phone ko?
Ayun guys, nag-assume na naman ako. So, this is the 128 na na SanDisk na memory card with 100 na speed. Ayan, so, akala ko, kasi dito guys, sa may nag-review kasi dito, meron siyang kasama na ganun, yung parang paglalagyan mo ng memory card pag isasaksak mo siya sa camera. So, wala pala siya, but anyway, tiningnan ko din kasi yung details, product details, hindi naman pala talaga nila sinabi doon. Pero yung nag-picture kasi na review niya, meron siyang ganun. So, nag-expect lang ako. But anyway, okay lang yan. 912 siya na nabili ko guys, pero sa September 9, magiging 827 siya. And, during that day, guys, sa September 29, you can use the Shopback para mas madami yung masisave ninyo. So, may nasisave na kayo dito, guys. Meron din kayong makukuha ng cash through Shopback kung magsha-shopping kayo sa Lazada or sa Shopee, mga ganyan. Kasi mga 99 yan na naman, meron na naman silang mga pa-sale niyan. So, ang mangyayari, guys, you can just use my link in the description box down below for you to get an additional 100 pesos Shopback. Pera yun, guys, na makukuha mo, na mawi-withdraw mo siya na pera talaga. Hindi lang siya yung points system lang siya. So, you can use that one para during shopping, meron kayong makuha na rebate o Shopback pa ninyo or cashback pa ninyo. Yun. So, sa September 9, magiging 887 na lang siya. Okay, so let's open the other one, last bag, before I head out. Kasi anong oras na po? Magko-commute po tayo. But anyway, I will just go to Puso Rubio to buy the phone of my lola. Para may magamit sila dun sa Ilocos. Ayun! So, this is strap. Ayan. Diba guys, nung nag-unboxing ako nitong camera natin, merong strap talaga na yung nilalagay dito sa neck na ganyan, na Canon. But, I don't want to use that one. So, ito yung gusto kong gamitin. This is parang hand sling siya. So, it will be much safer for me to hold the camera na parang ganito lang. Para kahit mabitawan ko siya, at least nandito siya. So, para siyang leather. Synthetic leather naman to. So, okay naman yung pagkakagawa. Okay naman yung mga tahi niya. In fairness naman sa kanya. Ayan. I got the black one. Kasi gusto ko sana yung magpa-pop ang color. Pero parang hindi naman bagay sa camera ko yung pink. Mga ganyan. Okay, so last one. Nagtataka ako, ano ba tong nakakarton na to? Yun pala, naalala ko, may binili pala ako na tempered glass para sa screen ng camera. O, diba? Magiging proud na yung mga magulang ko. kasi binigyan na ako ng camera, kaya dapat pag-alagaan naman, nakakaya naman sa kanila. Oh, this is the tempered glass. Yan, guys. Social naman ng packaging niya, gold. Actually, parang nabuksan na siya. Siguro chinek nila. This is for Canon G7X Mark II. Are they the same? Kasi nakalagay doon M6. Try ko lang. Wait. Kung same size sila. Ala, sana same size sila. Oh my gosh. Alright guys, so same size lang pala sila. Medyo nagpanic ako doon, mga beshi. Kasi nakalagay Canon G7X Mark II. So, same lang din pala sila. But I don't know with the battery kung same sila ng G7X Mark II. Ayan, meron din siya nitong mga yung for the application, for the wipes, and all that. Ayan, nagmamadali na ako. Mamaya ko na test out, guys, itong memory card. Okay, buksan ko na pala. Para after this one, I'm just gonna test it out. No, sa phone ko na lang siya. Para at least ma-return ko kapag, you know, pag hindi siya maganda. Okay, let's go out. Kasi kailangan na nating bumili. Uwi kasi ako ng Ilocos mamaya. Hey guys! So, I am back from Puso Rubio. Tingnan nyo naman, nag-commute kasi ako. Grabe naman. Because we don't have a choice kundi mag-commute. Umuulan, lasog-lasog na yung paper bag. Ayan, kasi ito din kasi basa. So, this is the chicken liver. Ayan, yung haul ko na nga. Lasog-lasog na siya, besh. Bumili ako ng dalawang napkin. Diba iba yung dating binibili ko? Kaso na-try ko kasi to. From Charmy din siya. Na cottony without wings. Ayan. Maganda pala siya. Na-try ko kasing bumili nito dun sa sari-sari store malapit sa hospital nung mga times na wala akong dala.
Yan, maganda siya. So, I might switch to this. Ito, ano lang siya, 23 or 24 pesos lang siya, 12 pieces na. And then, Charmy na unscented na panty liner. This is 23 pesos. Yan. Then, bumili ako guys ng papaya. Tig 27 pesos kasi magluluto tayo ng sapsaporiket. Ayan. Who knows sapsaporiket? Tapos, bumili ako ng bawang, luya, sibuyas. And then, nakita ko lang to, titikman ko lang to mamaya pag after na ng dinner. Yung KitKat na matcha. Kasi hindi talaga ako masyado hindi ko pa na-try yung matcha na, mga products. Ayan. And then, ito yung natatawa ko kanina. Pinicturan ko nga. Share ko yun sa Instagram stories ko. Kasi ito guys, pinaka-ayaw ko talagang naamoy sa loob ng bus. Yung amoy ng efficacent oil, mga ganyan, yung mga white flower, ganyan. Kaso, ang sakit ng ulo ko kasi sa hospital, tapos sabi nung ka-work ko, Rhea, sabi niya ganyan, uy, try mo to, kasi adulting na talaga, grabe. Eto guys, yung maliit lang siyang ganyan, ganyan, tapos, niro-roll lang siya dito, sa ganito. Sabi ko, uy, nakaka-relief nga siya, kasi, parang, alam mo, yung parang may menthol dito lang siya, ginaganyan lang niya. Tapos yun nga, totoo nga, naka-help siya na malesen yung headache ko that time. And ito guys, isa pang nabasaan lang. Bumili ako ng phone. Diba nga sabi ko, bibili ako ng phone. Nabasaan na pati yung receipt. Ito, bagong brand siya. Ito yung mga mura na mga phone. This is, yung brand niya is Realme, powered by Oppo daw siya. Kasi sabi ko, ate, may Oppo ba kayo? Meron din sila. Tapos, ang galing kasi mag-sales stock ni ate. Ang sabi ko naman, yung ano lang, pang gagamitin lang kasi nga to ni lola ko, pang messenger lang niya. So, I don't need yung mga masyadong bonggang-bongga, ganyan. So, ito, this is the Realme na C2. Yun ba yun? Basta, hindi ko alam. Basta sabi ko, ate, yung tig ganito, this is only 4,995K. Yan. So, meron na din siyang, asan yung key, niya? Yung disusi din to Oh, where is the key? Ay, SIM card key. Ba tawag doon? Ito yung phone, guys. Ganito ko. Para siyang yung phone ko din na Oppo, na Huawei, na Nova 3i. Kulay blue, favorite color ni lola ko is blue. Ang cute! May SIM 1, SIM 2, tsaka micro SD. Slot din siya. Ito, may screen protector na siya. Ito siya, diba, nanang? Pak! Ang cellphone ni nanang! Tapos, meron na din siyang screen protector. Wala kasing palagay ng tempered glass. Doon ko lang to binili, guys, kasi sa Save More sa ang tawag nito dyan sa Pozorobio. Kasi nga, I don't have time to go to Urdaneta na. Uuwi na ako mamaya madaling araw. Tapos, naka-open pala siya. Tapos, may charger na din siya. Wala siyang headset. Ito, ganito yung charger niya, Ewan ko na lang kung mawala pa to ni nanang. Ewan ko na lang pag to pinahingi pa talaga niya sa iba. Yan, charger. Yun lang yung laman niya. Pero titingnan ko nga kung ilan yung memory nito. Ang alam ko parang 2GB lang ata yung RAM niya. So, not really intended for the millennials na mahilig sa mga app. Pang lang talaga to, para sa mga matatanda, ganyan. Yung mga tipong messenger lang ang gagamitin. Ilang GB ba to? Saan yung specs nito? Bumili din ako guys ng milk tea kasi nagka-crave ako. Siguro last year pa yung last time na uminom ako ng I love milk tea. Samantalang dati every time na pupunta kami ng Pozorobio, bumibili kami nung nandito pa si Ma. That was 2 years ago. Magti 3 years na. Parang siguro within yung span na yun ng time, parang 5 beses pa lang ulit ako uminom ng I love milk. So, ito guys is 13 megapixels plus 2 megapixels na rear. Dalawa kasi yung camera niya 13 tsaka 2. Tapos sa harap naman 5 megapixels lang siya. This is intended for messenger lang ni nanang.
LTE na din siya. Tapos, yung battery niya is 3,890 mAh. Naka 2GB na RAM siya. Tapos, ito, 16GB yung device storage niya. Tapos, expandable siya up to 258 na GB. Kung di ako nagkakamali ha. Ayan. Ay, micro SD up to 256 GB. Ito, yung micro SD niya. Ito naman, tama. Ito pala. Tapos, yung kanyang battery is 4,000 mAh. Yan. Okay na rin. Pang ano lang to, pang, siguro ang app lang na ilalagay ko dito is, Messenger lang talaga. And may Messenger na rin to ata eh. Check ko. Alam ko may Messenger na to eh. Ay, wala pa rin. Facebook lang. Ayan. So, ang gagawin ko naman ngayon guys, para matest ko din yung micro SD na binili natin. Ayan. Ilalagay ko siya dito sa phone para ma-check din natin kung legit din to. Ayan. Kasi, yun nga lang. Ito pala, wala siyang card slot na yung malaki. Para mapasok siya dyan sa camera. Kasi hindi micro SD yung camera ko. Tingnan mo. Oh, diba? Ito yung Huawei. Woo! Oy, mas maliit lang ng konti yung kay Nanang. Yan. Diba? Parang parehas sila, oh. Ito yung Huawei Nova 3i. Tapos ito naman yung Realme C2. Yan. Bongga, Nanang. Na-excite ako. Try natin ilagay yung memory card. Okay, so yung ating SD card, meron siyang 119GB and dito is 128GB. So, saan napunta yung 9GB? Parang masyado naman ang laki. Pero check ko na lang mamaya sa, sa laptop para ma-check ko siya. Tapos, meron itong speed na 100 Mbps. Hindi ko nalalagyan ng memory card tong phone ni lola ko. Or siguro lagyan ko pero yung mga konti, yung maliit lang, mga 16 lang siguro. May mga extra pa naman akong memory card dyan. Di bang social? Meron pa palang ano to guys. Meron pa pala siyang face detection. Pero I don't know kung ipapagawa ko pa yun kay lola ko. Kasi baka mamaya, hilo-hilo na naman siya sa gagawin niya. Ay, nako. Ayan guys, so magluluto muna tayo ng ang tawag nito, sapsapurikat. Inano ko na yung chicken. Pinapadry ko lang siya. Madali lang naman to actually. Ito na po yung chicken natin. Ayan, nagda-dry na siya. Medyo nasusunog na nga actually yung gilid-gilid niya. And dahil nagda-dry na siya, nag-oil up na. Pwede na natin to. Nilagyan ko ito na ng luya. Pwede na natin to lagyan ng konting fish sauce, patis, pampalasa. Naalala ko, ang dami ko pa palang gagawin. Nanonood kasi kami ng guys, ng Die Beautiful. Die Beautiful ba yun? Yung kay Paulo Ballesteros. Magtutupi pa pala ako ng labahan ko. I-empake pa pala ako for tomorrow's travel. Pupunta nga kasi ako Ilocos. Yun. So, kailangan na namin kumain. Prepare pa ako ng sili kasi kailangan medyo maanghang to. Sila hindi siya masyadong mahilig sa maanghang. So, konti lang ilalagay natin. Oh my gosh, malapit na matunog. Nag-prepare pa kasi ako ng sili. Ayan. Okay na siya. Tapos nalagay lang natin guys yung grated na patatas, papaya. Yan. Yan na lang siya. Isang papaya lang to. Yung papaya kanina na pinakita ko na binili ko pa sa noon sa Save More. Actually, ang dami pala nun. Yung maliit lang pala sana ang binili ko. Lagyan ko lang ng konting oil. Konti lang. Kasi, na siya, nagda-dry. Favorite namin tong magkakapatid. Gusto namin to. So, lagyan na rin natin guys yung sili.